programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programan mangiter na dalan at saray ay sa kialinawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbali at saray issue yung makakapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay liknaay babalay manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbali kapaborito RJ Jimenez liknaay babalay naringalan Lunes hanggang Biyernes DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Liknaay Babalay. Good morning, good morning, good morning! Masantos sa mabig, yung morning lang ulad balang sinansakay. Wadya lang sa programan may paruntal na sara impormasyon balita. Nga nagagawa edda kaliber-liber na luyag na Pangasinan, Bansan, Pilipinas. Dana jada biyektaw. May paruntalmot na saray matwatan patapatag yalik na ay balay. Jada Aspeto Technical Engineer Nixon Dakal. Kolob kantabay amigo RJ Jimenez at your service always. Pitsakin sila da bulan na Abril at paglilalamat sa bulan. Agaw na sweldo para sa saray mansi sweldo. Para da saray self-employed syempre. Watanira yamantali karkar lapod da sayay bili na sa saliwan na tatang tanagagik. Medyo alagaran tayo nantoy resulta na sa tayo tungtungan pangkaranan di tanod paglay bukig. Pero jada Bansan Pilipinas ang patapatang mensay kapanakir ya tinapoy at atang tanagagik. Saya issue ada saya pandudungel na impeachment complaint. Ada kinan na Vice President Sara Duterte. Itan ada saya Justice Committee na saya Kongreso. Marap, Engineer Nixon, may dating na aide. Ano na Vice President Sara Duterte, babangil imbalikas to ha. Supplemental ayran testimonya, sara ako na lang testimonya to niya, mangiyak-ngiyak pa. Kung si Ramil Madriaga dakay narrated da naramay impanulot da na Vice President Sara Duterte kuno according to him. Siyempre saya kampo na Vice President Sara Duterte wikis link niya si Ramil Madriaga. Sabi tuloy ng kumpare kong manginginom ano na itong nangyayari? Pabutihan na ba ng patalinuhan na ba ng paggawa ng script kwanto tatong tanagagi?
O sige. Babagan na ginastos sa tayo confidential fund in just 24 hours agay. Dumatlatan ay ya milyon-milyon pinablimiran dumarangal. Pero ito ang abangan natin kung magkakaroon ng sufficienteng substansya yung dinidinig yan sa Kongreso sa Justice Committee, dahil pag may sufficient in substance lahat ng ginagawang hearing dyan, kumbaga sa korte may probable cause, aakyat yan sa Senado, yan tuloy-tuloy na. Pero may plan B daw ang kampo ni Presidente, ni former President Duterte, ha? Sabi nitong si Congressman Tinio, baka plan B. May plan B na sila, kwento. General Nixon. Kaya nga tinalagang presidente ng PDP laban itong si Duterte para siya ang opsyon na tatakbong presidente. Ngayon, tulik na nyo sa atan, i-text nyo pala ba? Text line tayo, 0945-1834352. No, kasi untulik labat, so galaw na sa liderato at bansang Pilipinas at pigpigaran na piyedo, pamilya, o kamaon, kwanto. Ay! Naka-English may kumpare, kaya manginginom, payat na nga eh. Bisyo tumutlante, pero no makakainom, Engineer Nixon, matalisi, usap managlunot to. Isay kwantumat, pagka iikot lang yan sa mga nakaupo na dyan, baka ang mangyari daw, bawian o nung mangyayari sa atin. Tignan nyo nga kung sino yung umaakusa kay Vice President Sara Duterte. Di yung mga nasaktan noon. Yeah, sila yung nangunguna nung kapanahunan nung termino ni former President Duterte. Sila ngayon yung nangunguna sa, di ba? Pag-iimbestiga. Di kaya yan na bawian lang. Yan ang mangyayari sa atin. Di ba? Susulong ba tayo o uurong? Ay, Diyos ko pong mabagin. Kasihan nyo kami. Good morning, Saray, dumaringal tayo dito na balay. Nabin Malay. Alaga, dumadami yung mga listeners natin dyan. Sa bayan ng Binmaloy. Good morning sa inyong lahat. Mamaya, babatiin ko kayo isa-isa. At dyan sa bayan ng Lingayen, dito rin sa lungsod ng Dagupan. Bilib ako kay Mayor Bilen. Agad niyang ginatignan yung isang tinatatayong building sa lupa ng gobyerno dyan sa may Bunuan. May proclamation yung area na yun na hindi pwedeng pagpatayin. Sino kayo may-ari nun? Nakita ko doon sa kanyang report, sa kanyang Facebook page. Nung mapanood ko yun, sana all sa lahat ng lugar na pagka may presidential proclamation yung isang area, hindi pwedeng pagpatayan ng kahit nano. Ang gagapo nila ba't papalagay, kailangang alisin na, pero malaki na rin yung gastos Anong nakita ko yung pinapatayong building, tapos na yung pundasyon, may mga poste na.
Ano ba yun? Di ba siya walang permit eh. Sabi ng City Engineer's Office eh. City Engineering Office ng Dagupan. O sige. Kasi hands-on si Mayor Belen tinitignan niya yung mga dapat aksyonan. Kaya ganyan ang pagsawata dun sa mga mag-i-squat pag lupa ng gobyerno, napabayaan mo dyan, may isang nagtirik ng poste na kawayan muna, tapos hindi mo sinaway, bahay kubo. Tapos mamaya magiging na yan na konkreto. Tapos magsisisunuran na yung iba. Bay, darami yung mga squatter. Pero dito sinita agad. Ni Mayor Belen yan. Para hindi na magsisunuran yung iba pa. Aramira na impormasyon na balita. Ada pa na maglay na saya na programa tayo Likna Balay. Yada Facebook page sayo, live tayo. Naragyoy mang komento ditan. Yada YouTube, nabandag yung programa. Type yung labat, DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Pili yung lahat programa, yawad tanya na ningning yo. Yan na nabantayan nyo kami sa TV screen yan to o dyan cellphone. Oy, daan-daan lang sa pagmamaneho ay okay? Mablilalanti gasolina agkini malwar panagmaneho lola da motorsiklo pag kayo'y sumemplang nako po. Hospital o simenteryo lang ang inyong pupuntahan. Sa may limusot dahil si kami santa kung simplang la singa antamay man exhibition masyado yung pariking to may motorsiklo to okay? Nung tasimbang to once walay ang kano lumalagya ba to yan nadalang tuman ay susilis ay talaga nung si basibas. Wala, sara may medyo akainom. Pero antakman, manaapura, Engineer Nixon. Nayarin na litla at trabaho to. Kanyan asay panagpabatik to, kawigi kawanan. Lusot dya, lusot diman. Aromira na impormasyon na balita bileta happy birthday Aroman na Dakinan Municipal Councilor Randall Bernal dita na da Baloy na Lingayen. Sa kaya da saray talagan na mangibubulgar. Nasaratay na pag iran sitaon, iran pikuwat, iran kagagawa. Canada saya Baloy na Lingayen. Yan numamblablog si Councilor Randall Bernal. Talagang dami hong kanyang followers. Talagang pinaninindigan niya na itama ang dapat itama. Dyan sa bayan ng Lingayen. Belated happy birthday. Kahapon yung birthday ni Councilor Randall Bernal. Morning sa mga nakikinig dyan sa Barangay Pangapisan Norte. Biray family, good morning. Kay Auntie Norma, good morning. At syempre sa lahat na ng ating mga kanayon dyan. Dyan sa public market, good morning. Aromira na impormasyon na balita. Para maglay na sayan na programa tayo. Likna ay balay o happy ramay na nagkumpuni na sira dita na balay na binmalay. Walay inapalaboy fingerlings na say bangus say sikara. Mismo yata at inimatunan ng Mayor Pet Merera. Nanitan, sa programa na PM, narungalan yutan.
Alas 8:30 hanggang alas 9 na kabuwasan. Sa iba pang balita, ang dami pala yung nahuli ng National Bureau of Investigation sa kanilang sinagawang one-time, big-time, simultaneous na pang-re-raid doon sa mga nagsasagawa ng illegal gambling, particularly bukis dito sa ating lalawigang Pangasinan. Sa napagalaman natin, mahigit atang 200 yung nahuli sa iba't ibang bayad, lungsod dito sa lalawigan ng Pangasinan. At yung mga nahuli, kasama na yung mga empleyado at mga kabo, ay dinala dyan sa office ng NBI sa Metro Manila. Nako po, kawawa naman yung mga kabo natin na nahuli, dahil sila ay naghanap buhay. Ang alam nila legal, dahil legal yung operation ng Small Town Lottery sa pamamagitan ng Grand 88 Gaming Corporation na nabigyan ng prangkisa. Pero yun pala, yung kanilang pinagdadanghan na mayroon ding mga tsaleko, doon pala sa illegal. Kaya tuloy yung kanilang paghanap buhay, nadiskaril. Worst pa, pag sila'y nahuli, may kakarapin silang kaso. So be careful mga kobradores natin at mga kabo, siguraduhin ninyo na yung pinupunta ninyo na riremita ng inyong mga pataya doon sa legal. By the way, ayon sa ating napag-alamang impormasyon patungkol po dyan, parang nagsagawa din ng pagmumonitor itong PCSO at ng NBI kung mayroon pang mga nagbubukis talaga na hindi na nila ito titigilan at hindi na daw ito tatantanan dahil may legal na bulahan ng Small Town Lottery at hindi po pwede na sumabay yung illegal. Kaya nga yung mandato naman ng ating mga law enforcer patigilin yung mga illegal, dahil pagka illegal hindi ho yan napapakinabangan ng gobyerno, unlike doon sa legal na ito'y nag-re-remit, may share sa PCSO na siya namang ginagamit dun sa pagkawanggawa sa kanilang mga social obligations, pagtulong sa may mga karamdaman at pati na rin yung pagbibigay ng ambulansya. So maganda pagka talagang ito'y tinututukan ng PCSO at mga law enforcer natin para sa ganun maging maayos yung operasyon ng legal na Small Town Lottery at magkaroon na ng sabihin nating hindi na ma-disturb yung mga kabo na naghahanap buhay at legal yung kanilang pinagririmitan ng kanilang mga kubransa. Arumira na impormasyon na balita itong darating na selebrasyon ng Pistay Dayat. Diba, itong malapit na 15 na ngayon nasa Mayo 1 yan. Dyan din po sa Binmali, parang yung mga nakagawian na dating mga activities yan
medyo paiksiyan na lang, baka profession lang. O mapapakinggan din ninyo yan, mamaya na yan sa programang PEN. Good morning sa mga nakikinig yan po sa bayan ng Bugalyon, Pangasinan. Kay King, good morning. At kay Ray, ganun din kay paring Ruel. Diyan sa may Barangay Angarian. Walay kinditan, alirog. Gabay ko may alirog. Na may native na bisukol, Ruel. Walay nalanditan at kaalugan, damwak pa. Gabay mo man, Engineer Nixon. May bisukol, yan o, ginataan mo. Nagaylay sa meto, araman may dekatan niyang kukulag. Yun sa may kuhol. At kung gabay man, balbalang ikngul to. Naala ed kaalugan. Araratan, Roela. Wala pa'y na-harvest mo o naningning mudtan. Buntukan mo pa yung gano sa kikaor. Igisam labatan, karga may salumagi, kamatis, agat. Wow! Samit na panangan. Untuli tayo, kasumpalan na pigaran makanan tayo mano, mga lapud saray, manangan tabay. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang irang sunata. Dami yung... Son, ang puta-putang irang impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station, ya iyayag na saray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Luboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jad Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan.
Pangipatuloy na programa na Liknay Balay. Kalop kantabay na amigo yung RJ Jimenez at your service always. Jad Aspecto Technical Engineer Nexon Dakal. Kalop kantabay na amigo yung RJ Jimenez at your service always. Malaya gabayuran ni pasabiran reaksyon balita. Text labat na pa na mag-line at text line tayo 0945-183-4352. O may nag-text dito, sabi niya, good morning RJ. Rollback na presyo na gasolina, kaskasya ni Raya Tutuo. From Gaspar family diyan sa may Kalit, Binmali, Pangasinan. O ibig sabihin siguro kailangan talaga tuloy-tuloy yung rollback ng presyo ng produktong petrolyo. Tama naman. Para sa ganun hindi na magmahal yung presyo ng mga pangunahing bilihin, ano po, lalo na gasol ay sosilis. 450, Engineer Nixon 1,450. May salit tayo balo natan in salpak tayo panlulutuan 1,450 nako. Domino effect yan pagka talagang hindi sila magkasundo dyan sa kanilang pag-uusap tungkol sa usapang pangkapayapaan para mangituray pungot. Talagang napukpukan. So sa tay ibili na saray sa saliwan. Pero syempre salamat tayo nagkaroon ng ceasefire. At patuloy silang nag-uusap. Sana naman magkasundo na, di ba? Para sa ganun tuloy-tuloy na yung rollback. Yung dating gas natin na 300 from Lingayen to Dagupan, ba'y nadoble na. Hindi naman tumaas yung kinikita, di ba? Ito pa itong mga nakaupo sa gobyerno, ang lalaki ng sweldo. Ay, nako. Ang kulit ilabat. Kuli, araw may discarded ang sistema. Yan makausil saray sasaliwan to bili na sasaliwan. Robnira na impormasyon na balita. Pangarap ka na lang ba o katotohanan pa? Kansyon man Engineer Nixon. Ito, panaginip lang, parang ganun. Yun hong sinasabi na pinag-uusapan na dahil daw sa nangyayari na krisis, talagang may mga nagsasabi na baka mapuspon yung barangay elections na malapit na ho sa November 2. Pero yan imposible. Dahil kung na hindi matuloy, dahil kung ang pinag-uusapan dyan yun hong pundo na nakalaan sa nagagastusin sa halalan, hindi naman po pwede na pagka hindi natuloy, kukunin mo yan. Babalik yan sa kaban ng bayan. O ano yun. So, imposible, sabi nila, na pag yan ang rason, hindi matutuloy yung eleksyon.
Kaya nga sabi ng isang nag-analisa dyan, baka may dinadivert lang na pag-usapan. Pero sabi naman naka-allocate na yan, yung budget na yan para sa isasagawang barangay elections sa November 2, unang Lunes ng buwan ng Nobyembre. Kaya sabi nga nila tuloy na yan. Dahil yung pundo naman na nakalaan dyan, hindi pwedeng i-divert o ibasil mo, piyan na ulaan mo, yan gastusin. Hindi mo ba alam, Jenner Nixon, marami tayong pera. Biruin mo yung mga ninakaw, billion of pesos ay isa pa yan. O may isang nagkomento na para makatipid daw, mabawasan ng gastos para may maibulsa. Uy, anong ba naman kayo? Nag-iisip na naman kayo ng masama Pero talagang tuloy na daw. So, yung mga nagbabalak dyan na kumandidato, pagbutihin ninyo na lang. At doon sa mga incumbent, gumawa kayo ng mga kabutihan para sa inyong mga kabarangay. Ganun lang po yun. Dahil pagka gumagawa ka ng kabutihan at maganda yung iyong pinapakita, talagang hindi ka nila papalitan. Pero pagka ikaw ay wawaus, pagka ikaw ay abusado, ginagamit mo ang iyong katungkulan para sa iyong sariling kapakanan, talagang papalitan ka ng iyong mga kababayan. Ang iba naman, ang sistema nag-iipon. Parang insulto yan sa kanyang mga kabarangay. Nag-iipon daw. Hayakin bakit? Dahil bibilhin daw niya yung boto. Nako. Pero iba na yung kasi barangay yan Talagang mas mahirap ta niya labanan kasi kabat da ka. Taday ugalim. Yan siguro no walay saliwan ditan ilan day tapang ilak day taga. Kasi ang talagang paupin diyan yung alam nila na nakapagbibigay ng tamang serbisyo, hindi yung pansarili. So nununutan, wala rin untan. Marami ho yung mga ganyan na pagka nakaupo na siga-siga. Alam mo siya ang hari. Mahalata mo naman sa mga kabarangay mo ang daming mga marites dyan, magtanong ka. Kung ang pagsisilbo mo parang may pinipili, lalo na sa pagbibigay ng mga ayuda, na para sa mga indigent, pati yung hindi na kailangang bigyan dahil malaki yung kanyang angkan balog sa bulog to siya yung inuuna mo. Yun yung mga dyan. Yun yung mga titignan dyan. Pagsapit ng Nobyembre 2. By the way, confirm na dyan sa barangay poblasyon sa Lingayen, Pangasinan na ang parang napupusuan nila na papalit bilang kapitan dyan sa barangay poblasyon na Lingayen. Dahil si poblasyon barangay captain Ram Hidalgo last term na niya at siya ngayon ang kasalukuyang Liga President dyan sa bayan ng Lingayen. At sa pagtatapos ng kanyang termino, ang gusto ng mga taga-poblasyon na sinisigaw daw nila ay Hidalgo pa rin
At natanong natin kung kapatid nga ba ni Captain Hiram yung tatakbo dyan bilang kapitan, yung palang asawa ni Kapitan Ram Hidalgo. Dahil sa kanyang magandang serbisyo, kaya gusto pa rin ng kanyang mga kabarangay na ang papalit sa kanya ay Hidalgo pa rin. At ito nga, confirm yung kanyang may bahay ang siyang tatakbo bilang kapitana. Yan. Dyan sa barangay Poblasyon, Lingayen, Pangasinan. Yan. Aramnira na impormasyon na balita, reaksyon. Good morning kay Madam Imalipio ng Binmalay. Kay Manong Gab, good morning. O kay Boss Kaloy ng Lingayen. Nasa lubong ko si Boss Kaloy. Boss Kaloy Makaraeg. Ang papa ni Councilor Attorney Makaraeg ng Lingayen, Pangasinan. Kahapon nga, nandyan tayo dahil kailangan nating magbayad ng amilyar. Ano ho? Sabi nung mga nasa baba, may birthday ngayon dyan sa taas, but punta ka doon sa taas, sabi sa akin. Hindi na ako tumuloy. Baka kung minsan yung mga alipuris, titignan ka ng mga alipuris, wag na. Sabihin hindi tayo imbitado, nakikipangan tayo. Okay, by the way, mga kaibigan naman natin ang mga yan, yung nagdiwang ng kanilang kaarawan, na mga lingkod bayan dyan sa Lingayen. Si Councilor Randall Bernal, kasabay mo pala, nakita ko sa Facebook. Si Municipal Administrator Lydia Pioquinto. Happy birthday, belated happy birthday, ma'am. Ito naman, may mga reaksyon tayo dito. Sabi naman dito, parang scripted nga. Parang scripted nga, Idol RJ, dahil ba't umiyak si Madriaga, parang kinukuha simpatiya, ha, kwanto ay naiyak. Totoo naman sabi nung sino ba yun, si Congresswoman, yung chairman ng Committee on Justice, tinanong ba't ka naiiyak? Parang naiiyak ka ata, sabing ganun. Kaya yung pagdinig ng Justice Committee doon sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte, sa pagbibigay ng kanyang karagdagang testimonya, itong si Ramil Madriaga, na dating aide ni Vice President Sara Duterte. Nilitan niya yung kanyang closeness sa mga Duterte hanggang sa mga utos sa kanya. Ay, nako. Pero siyempre, yung nagdedetalye at yun ang kanyang mga sinabi, siyempre, no, sikat tayo nakarungal, hindi naman agad-agad nating paniniwalaan yan, di ba? Kanya naman sa korte, pati bayan nasaray testimonya, pero walad sara may nayarin mangiter na konklusyon at ating tanagagik mangiter na liknaan dasaray narurungal tayo. Kaya sabi nitong nagbigay ng kanyang reaksyon, ba't daw may kasamang pag-iyak? Siguro, di ba, kung minsan, Engineer Nixon, kung may mamburgas lebagom, silakbo ng damdamin, talagang hindi mo mapigilan, kahit lalaki ka, yung parang iterter na luwam.
Hindi kaya talagang sincere siya? O talagang totoo yung kanyang sinasabi? Yun yung mga katanungan. Ba't siya naluha-luha? Doon sa kanyang paglilitanya ng kanyang mga affidavit patungkol sa kaso na yan, kung paano nagastos in just 24 hours, sabi niya yung confidential fund. Ay nako, kaya ito maging ano tayo dito, mapanuri, mapagmatsyag yan. At wag agad-agad manghusga, ano ho. Unta na korte, pagka may mga inaakusahan, pag may mga nag-aakusa, siyempre, ang pakikinggan, mga testimonya at mga counter testimony nung mga pinararatangan, ano po. At siyempre, bahala na. Kung tayo nakikinig, hindi naman tayo kasali doon sa magdidesisyon, kailangan pakinggan nating mabuti at himay-himayin ang bawat mga salita na ating naririnig. Dahil siyempre, pagkakanyang mga labanan, hindi mo na alam kung sino ang nagsasabi ng katotohanan. Yan. Etong liknaan mo, Agik, ba't may kasama pang pag-iyak-iyak daw? Habang tinatanong itong si Ramil Madriaga, may kanya-kanyang opinyon ng ating mga kababayan dyan. Yes. Sabi naman dito ni Joey Agdalao, pangalan nito yung aking kaibigan, Manager Joey. Sabi naman dito, Agdalay puspuntan sir, taabayaglan, manaalagar tayo'y eleksyon. Yan, walay pakurong. Ha ha ha, dumakamot. Dumamot. So, agtulagabay, pay postpone, Engineer Nixon, kan walay pakurong, kwanto ay. Kayaging, medyan tayo nadadali sa pakurong na yan Tapos magsisisi tayo kung ang mga naiboto natin mga makasarili. By the way, wag kayong masyadong wag niyong ibibigay yung 100%. Diyan sa mga sinusuportahan ninyo, pagka politiko yan, maiiwanan kayo. May masyado kayong may talagang iperyoso suporta. Deral-deralo nyo ratay kalaban dan politiko. Agyuan taon sabi panaon, manuulot, iraratan lang lamang o sipatila kayo, di si kayo. Ay, nako. Naman sa mga Puerlos Vinos, iran na politiko. Nagkaaway ngayon, bukas magkasangga ulit. Magkasangga ulit, bukas magkaaway na naman dahil sa posisyon yan. Hey! Ang tulaya, Engineer Nixon. Hi, good morning kay Insan Philip Tigno dyan sa Caloocan Norte. Kumusta ka na, Insan? At kay Insan Ray, good morning. Buti pa itong si Insan ko, enjoy life na lang. Siyempre, tapos na rin yung kanyang mga anak. Lahat professionals na. Mga professional na. Tapos yung siya, nagretiro na. Sa government service, by happy na. Enjoy ang life. Olik Biray, good morning. Saan? Sipag mo namang si Olik Biray, nagretiro sa PNP sa minin uniform. Kasi 56 lang pala pagka nagretiro ka sa PNP, pagka-pulis, pagka-sundalo, ay tama nga, 56. So malakas-lakas pa rin. Ngayon isa ng kawani dyan sa Lingayen.
Kita ko nga ba't insan, enjoy life na, relax na, kuha ko, sayang pa rin, may oras pa rin, malakas pa rin, sabi niya. Ratan may makukulin totoo. Walang sinasayang na oras. Walang sinasayang na panahon, yan. Good morning, insan Matsyong-matsyo pa rin Kaya Albert Saringan, good morning, how are you? Kumusta na yung mga panlaban natin? Morning, good morning, good morning. Meron na informasyon na balita o bati mo kami Sir RJ Jaed, Barangay Kabilaukan, tanay pronounce. Kalasyaw, Pangasinan. Oh, okay. Taklaya. Yamay noon lakadtan nasabi maikin. May tumana barangay. May kulaan na katkat. Oh, di ba? Tula mo na barangay ng former mayor. Good morning sa inyo dyan sa Barangay Kabilaukan. Kalasyaw, Pangasinan. Kaya paring Alex, yan. Alex Tulaw. Robinson ka la, Alex Tulaw Enjoy life mo ta. Araratan. Pagka senior ka na, okay na yung mga bata. Enjoy life na, ganun lang yun. Talaranan sa sublaya programa na PM paninilbi ang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Yan ho yung manggagandang proyekto na ginagawa ho dyan sa bayan ng Binmalay. Mamaya po yan. Morning kay paring Alvin. Kumusta ka la dito na Barangay Pututan? Kumusta matla si Engineer Larry Melendez Engineer Larry, good morning. Naditanad balay na Kalasyaw, Pangasinan. Eco family dyan sa Longos. Beray family, Diaz family dyan sa Dinalawan at sa Ambatal. Disina family, good morning. Dumalanta family, ditanad sa Ambatal, Kalasyaw, Pangasinan. Taray tagad na Bagyo Taloy, good morning. At Barangay Papaguyan, good morning. Napalay malay may oras sa dasayan na programa Likna ay Balay. Olop kantabay lang mula amigo RJ Beremenes at your service always Jada Speto Technical Engineer Nexon Dakal. Talaranan sublaya programan PEM paninilbi ang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Narungalan yutan kasumpala na pigaran makanan taymano. Ang puta-putang irang balita